Piña, Chinita, Angkol, Dagol. Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa ating Sino Ako? Sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis, ay naghanap na ng alternatibo ang mga Pinoy. Tubig. At dito na naging viral ang isang estudyante mula sa General Santos City nang makita siyang nakasakay sa isang kabayo. Habang papasok sa kanyang paaralan, ang nasabing agricultural student ay gumawa lamang umano ng diskarte para makabawas sa gastusin sa gas. Ayon pa sa uploader, bihira lang umanong makakita ng mga kabayo sa pangunahing lansangan sa General Santos City. Ayon pa sa gobyerno, wala pa naman daw krisis sa langis. Naniniwala ba kayo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ako pinaglihi ako sa kabayo eh. Kaya pala may buntot ka. Aray mo, Dax. Kabayo, Dax. Okay, joke ba to? Gabi talaga guys. Oy, shoutout sa mga pumipila dyan, naghahanap ng alternatibo. Kaya Tulad nga ng itong estudyanteng to, nagkabayo na lang. Kung sakasakali man, Tita Max, na talagang maubusan ng gas, ano bang alternative ng isang Tita Max? Kunyari, di mo na mapatakbo muna yung yung SUV mo. May I guess hayop pa bike. kayo? May hayop pa kayo doon? Bike? Oo, yung ex ko grabe sa sobrang... Aray! So, sasakyan mo ulit yung ex mo? Kasi hayop. Tinanong mo kung may hayop ba kayo. Sabi mo. Hindi, bike. Bike. May bike ka, may... E-bike. E-bike. Kaya lang, di ba, dati ang allowance mo, time allowance papunta sa work ay 1 hour. Ngayon, 4 hours na kung e-bike, di ba? Tapos, Galing ang sa daan inyo, ko, ano? service road. Kasi bawal ako, baka hulihin ako sa hindi ko madaan sa cleavage yung yung Aray enforce. mo. So, 4 hours service road. Service road. Pero alam Tapos mo ba, may charging sa gitna. Kasi malulong. Uy, may e-bike na, may solar, may ganun. Tapos, ang problema nga ngayon, nagtaasan na rin yung mga presyo ng e-bike. At Well, saka, it's in demand their kasi chance. sila yung mga hybrid na Pero mura sasakyan. pa rin. Kumbaga, nagagawan talaga ng paraan. For me, magagawa ng paraan yan. Yan. So, kung may hayop man dyan na pwede nyo sakyan, pwede Ano pa maging ba? alternative Pwede ba yun. ang pusa? Pusa? Oo, tinanong kami. May pusa kami, pwede ba? Yung pusi sa amin, di ko sinasakyan yun. Wag yun. Wag. Pusa nga. Aso. Kasi tinanong mo kami hayop Aso. Ano? Wala na bang Maglalakad ka, sabay mo na yung walking mo na rin yung aso di sana mo. ikaw na lang, di ba? Pinagod mo ba I yung guess aso? ang mga animals lang na pwedeng alternative Kalabaw. sa ay kalabaw at kabayo. Baka. Kambing. Kambing. Naligaw yung kambing. Kambing pwede, kaldiritasin mo na lang. Hindi, kabayo talaga kasi may sense of sila, direction. Oo. Tsaka yun, sinasabi na para kang dugong bughaw pag nakasakay ka sa mga kabayo. Di ba yung mga K-drama kasi, di ba kabayo sila Oo. Si Sidi. Sedi? Sidi. Ang munting prinsipi. Si? Di. Sedi. Sidi. Pares lang yan. Oo nga, no. Yung mga kabayo na yan. So, Ikaw, Col. bike. May bike ako. Bike. Bike na lang. Bike. So, Ayun, inisip maganda ko yung nga, bike. try ko magbike ka. So, malayo din. So, parang Malayo din mag-a-adjust So, 3 ka rin hours sa din. oras mo. Tapos Parang pagdating mo dito, gas-gas yung singit mo. Mag-petroleum jelly ka sa singit. Ay, oo. Para hindi Gas-gas magasgas. Kasi syempre yung itlog mo sasangkalang doon Ay! sa... Ang agaga! Anong oras ba sinasabi ang itlog? Umaga, diba? Almusal. Sa tapsilog,
Shout out na lang. Di ba, syempre mababasag, bumili ka ng sandosena. Tingnan ko, hindi mabasag yun sa pagbabike, pag bumili ka. Saba, yung itlog. Yung yung aso. Ay, yung aso. Grabe talaga, guys. Yung sabi ng aso? Sabi ng Sabi ng kabayo. Kabayo. Iba na. Sabi ng kabayo. Sabi nung estudyante. Bakit estudyante? Papunta siya sa school eh. Yung estudyante. Yung kabayo. Naka-uniform eh. Yung estudyante? Yung kabayo. Uy! Sana all. Naka-Jordan eh. Yung estudyante? Yung kabayo. Uy! Uy. Dax! Yung kabayo. Yung estudyante. Bad. Yung estudyante? Ikaw. Bad ako? Pag siya magsabi ng Dax, guys, hindi siya bad. Ako lang, guys. Dahan-dahan lang. Kasi dak siya. O, tingnan mo? Sakit naman ng Basic! mga saglit. Metro's #1 Love Radio. Basic!